Alright, so good morning everyone. At tayo po ay mag-update pong muli dito po sa Malabon Fish Market, kung saan ay marami pong kababayan po natin ang namimili. So araw po ngayon ng Huwebes, tayo ay mag-aalam-alam po ng mga latagan na atin pong may update. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Good morning Kuya Romy. Mag-update na ako sa mga latagan mo at ngayon lang uli ako nagbalik dito sa Malabon. So magkano po ngayon yung presyo ng tilapia po natin? 120 pa rin ako, boss. 120 dito sa mga per kilo na maliliit. Sa mga bangus dagupan po natin, 200 po ang per kilo. Eh dito po, mapaliit, mapalaki ang mga tilapia ay ganun po ang mga presyo. So ayan po yung mga update natin sa latag ni Kuya Romy sa Malabon Fish Market. Ayan po. Yan po yung mga tilapia Batangas at mga bangus na kanya pong ibinibenta, no? So shout out to you, Joy. Good morning. Good morning. Malamig ngayon at akala mo pag naligo ka parang yelo ang tubig. So salamat Kuya Romy ha. Thank you. Joy, salamat. Salamat po. Alright, so tawid na tayo dito sa kabilang side at update na natin yung mga latagan dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro, Manila. So magaganda mga kitang, fresh na fresh po. Yan po yung mga isdang kitang, no, na masarap sa paksiw. So ito yung mga presyohan po ng mga bangus po natin dito ay 130 at 120. Oh, lalaki ng mga bangus na bentahan po dito. Yan po ay mga 6 na guhit o 7 na mga bangus na inyo po mabibili. 120, 130 sa kada presyo. So ito yung bangus ni Ate Pam. Ate Pam, shout out, good morning. Magkano presyo ng mga bangus natin? 150. Yan po ang 150 kada piraso po ng bangus ni Ate Pam o si Vendor Mix Official. Ate Pam, salamat. Isdang labayita, no? Boss, magkano labayita natin ngayon? 200 pesos na kilo ng mga labayita at 340 sa per kilo ng mga bisugo natin. Eh mga pusit, tawag ito, bagsat. 250 po ang per kilo ng mga pusit bagsat, no? At yung mga magagandang pusit na 400 pesos ang kilo. Ayan, salamat. Bart, magkano ngayon yung bangus mo? 200 ang isang kilo. 200 pesos na kilo. Salamat pa, Mars. At ang kada piraso po ng bangus dito ay 100 ang isa. At tunsoy po natin, no? 50 pesos tumpok. Alright, ang tuna natin dito. Magkano presyo range ng tuna? 250 sa per kilo po ng mga yellowfin tuna. At 120 isang piraso ng bangus. So yan po yung mga latagan po rito na ating pong ina-update sa Malabon. Alright, yan yung mga latagan po ngayon na ating po natatnan dito sa bayan po ng Malabon, no? So 100 pesos na tumpok ng mga salmondia payuki. Galonggong ay 100 pesos tumpok. Good morning. Good morning. Ayan, no, 100 pesos na galonggong po, no? Sa tumpukan, babae. At ang kada piraso po ng bangus 100 ang isa. At may 130 at 120. So per piraso po yung mga bentahan po nila dito na inyo pong mabibili, no? Sa bayan po ng Malabon. Na mga kada piraso ng mga bangus. So tawid naman tayo dito sa kabilang side sa kanilang mga latagan. So dito mga bangus natin, no?
labahita, te, magkano? Ay, 200 pesos po sa kilo ng mga isdang labahita. Yan po yung mga latagan, no? Mga bangus pa rin po sa ating nadatnan dito. Salamat, Ate Beverly. Thank you. Pre, seryoso ka dyan, ha? Wala ang gaan latag, no? Mamaya. Sige, thank you. At dito, 240 ang kilo. Yan po yung mga isdang torsilyo. Wala rin latag si Kuya Warren. Wala gaano man, no? Kuya Warren, thank you. Dito 120, no, sa mga pagi natin. Ayan. Labahita. Salmon na lokal. Torsilyo. Dorado. Te, magkano ngayong kilo ng torsilyo po ngayon? 250. Salmon po. 200 ang mga kilo, no? So, yan yung latag dito ni Boss Aris, ni ate, na kanyang mga isda na inyo pong mabibili. Ate, salamat po. Ayan po, bangus naman ni Nanay Noemi, boneless, bangus. Magkano po ang kada piraso? 160 lang isa, mura. 150 po. 160 na kada piraso po ng bangus, boneless po, no? At 150 isang piraso ng mga bangus, 170. So, kada piraso pa rin po yung mga bentahan nila dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. Nanay Noemi, good morning po. Salamat po. At dito tayo sa mga iba pang latag na ating pong i-update sa kabilang side para sa mga kaalaman ng ating mga masugid na manonood kung anong latag ba meron ngayon dito sa bayan ng Malabon Fish Market ngayong araw po ng Huwebes. So, tutuloy-tuloy natin ang ating update dito, no? Alright, so nandito tayo sa kabila. Ito rin po yung mga bentahan nila. Kada piraso rin ng bentahan, 150, 170. So, good morning sa iyo at 100 pesos tumpok. Okay na, nagsangkay na live na. Ayan na tayo, no? Dito. Ayan, good morning. Shout out po sa inyo. Ayan. Nag-exercise na. Laro na. Claro, good morning. Nag-exercise na si tatay. Salamat. Oo. 161 ang mga gulyasan natin dito, no? Wala pa rin mga latag na mga paninda ngayon. Oo. 100 pesos tumpukan po dito ng mga galunggong. Follower. Good morning po. Ito daw, pare, may mangga daw. Kasama. Tama mangga nita. Mars, tama mangga. Kasama mangga. Mangga daw yan, kasama. Yan siguro yung pangsigang natin sa bangos. Manggang inog. Salamat, thank you. So, ito yung mga latagan po dito na 330 sa mga kilo ng golden pompano, 260 sa mga latag dito ng tulingan, at 360 sa mga ipon. At 180, no, sa mga kilo dito ng mga gulyasan natin, no. At ang mga presyo ni Kabugis ng kanyang mga bangus. Kada piraso. So, shout out sa'yo. Good morning. 100 pesos isang piraso. Malalaking mga bangus ngayon, no, kada piraso. Mura bangus. Malalaki kada piraso. Nakita ko doon sa kahit sa taas, eh. Doon kay Kuya Buboy, lalaki. Sa ganyang malalaki mo, Kabugris, magkano isa? 170 yung laki. Bargain yung bangus nila dito, no? Kada piraso yung mga bentahan at tagsa. Napakaraming bangus po na mabibili po rito. Ito pa din naman, pre, gulyasan. Salamat. Thank you, pre. Kabugris, salamat. Alright, so yun po yung mga update natin sa kanilang latag, no? So ito yung tumpukan, 100 pesos. Latag ni Jomel. Ang pusa niya ay kumakain po ng hipon. Pang-agahan. Salamat.
So nanay, shoutout, good morning. Kala ko Sabado at Linggo lang kayo nandito, kahit Huwebes pala nagtitinda kayo dito sa Malabon. So mga karyoka po natin, no, yan po. Alam. Yan yung mga latag na bentahan po na matatamis na mga panghimagas natin na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Kahit pala Huwebes nandito si nanay sa Malabon. Kala ko Sabado at Linggo lang po. So nanay, salamat po. Good morning, shoutout. Ayun, shout out po. Salamat po. 80 pesos na kilo ng mga mangga natin dito. 80 pesos. Pwedeng pang sigang sa bangos. Pansigang. Hindi na ngayon ubas ginagamit. Mangga na. Mangga na pansigang natin ngayon, manggang hinog. So, ito yung mga bangos ni Boss Maeng. 130 ang isang piraso. Magkano ngayon dito, Boss Maeng? 180 bus lang doon. 180, ganyang kalaki, oh. 180, grabe. Ayan, 180. Ayan, 180 isang piraso. Ayan, oh. Tapos may 130 din siya, no? Sa baba. 130 may tawad pa yan. May tawad pa, 120. May tawad na 10 piso. 220. Yan po yung mga kada piraso. Dagsa ang bangos nyo, napakarami, Boss Maeng. Ileran to, oh. Lahat, ano? Oo, puro bangos yung datagan. Meron sila bus lang doon. Kaya nga eh. Tapos dito yung mga presto na po natin na yellowfin ay 240. 240 na kilo. Jeff, wala kang latag ko. Ano lang, ito lang. Tuna. Wala. Wala tayong nakuha murang isda ngayon. Ayun, wala. Wala mga ibang isda, no? Kunti mga bangus. Salamat, Boss Maeng. Thank you. Wala si Boy Pote. Andyan. Saan na limango mo ngayon? Sa'yo ta? 400 ang kilo. 300 sa baba. Magaganda na yung alimasag natin, no? Sa alimasag, te, dito. 150 pa rin ang kilo. So yan po rin yung mga latag dito, no, ng mga alimango, limasag sa kanyang pwestuhan. 150, 400 at 300 po sa mga kada kilo ng latag. So ayan, 350 po sa latag dito ni Boy Putik. Ayan, mga golden pompano po natin sa Malabon at kada piraso ng mga bangus 180 pesos, 90 pesos. ₱100 kilo ng mga tilapia ng Batangas. Karang bossing. Ayun, naka-shade ka na ngayon, ha. Malalo na. Oo. Ako nga, buti nga ikaw, natatanaw pa kita, eh. Kapag wala ako nito, malabo yung mata ko. Ha? Wala doon, parang... Ako nga, nung naiwanan ko sa bayan sa laming ko, alam mo nangyari sa akin, nabulag ako. Lalo sa gabi, hirap ako. Hirap. 50. Napakahirap. Lalo nag-drive sa gabi. Oo. 70. Wala na panahon ngayon, talagang lalabo na paningin natin. Lalo na, akala ko ba puti, tingin ko kay Boy Putik, eh. Malabo. Malabo. Ayun nga. Tatanda pala kayo may tilapia, laki ng mata pero malabo yung mata. Walang originality. Kaya gano'n na gusto ko yan, no? Originality. Ay, malalabi mo, malalabi mo. Ang laki ng mata. Ah. Kaso malabo. Kasalamit na. Kaso ni Boy Putik, maghilog ka naman. Maraming taon na. Bukas na, bukas. Alright, so nandito na tayo sa Kamanapa Tali Center at katatapos lang natin kay Boy Putik, Boy Tilapia at kay Boy Bangus. So nandito tayo sa mga gulayan naman po na kanila mga ibinebenta sa ating mga kababayan. So pinabaybay natin to, no?
Ginaalam natin yung mga presyo pa ng mga ibang latag dito ng mga seafood na mabibili sa Malabon. So shout out, good morning. So ang kamatis natin bumaba na. 80 pesos na po ang kilo. At ang upo, 30 pesos sa piraso. So yan po yung presyo ng sitaw, 25 pesos, pechay 10 pesos. Magkano ang cauliflower? 70 lang. 70 pesos ang kilo. Ayun po yung presyo, no? At ang broccoli natin dito, no? 200 pesos pa rin ang kilo at ang broccoli ay cauliflower 70 pesos. Yan po yung mga backbone at pakpak. Yan po yung presyo ng kada balot. Alright, so nasa prutas na tayo. Yan yung mga presyo ng mga prutas sa Malabon. Mangga po natin ay 100 pesos na kilo. At yung mga papaya po natin dito may 40 pesos, 25. So iba-iba po yung presyo, no, ng kada peraso. May maliit, may malaki. So ito yung mga latag dito ni Bito. Mga sapsap. Mga fresh po yan na inyong mabibili, no? Mga bisugo, salmonete, at mga pusit na kanilang latag po dito sa Malabon Fish Market. Say mukhang maganda pinanonood mo, ha? Nagluluto! Ay, masarap yan. Mas maganda ito yung malalaki. Kaya na pag luto mo yan, lalagyan mo lang siya ng sauce. Pag ginisa mo. Mga giniling lang yan. Pasok mo na sa loob din. Kahit ganyan na kalaki pero napakasarap niya. Ayan, no? Sarap niya. Yan ang gusto na asawa ko magluto ng ng grilyenong pusit. Kaya lang, mahal ng presyo. Kaya yung sahog, mas mahal din eh. Pero ako, may tinda naman ako, di kumuha na lang ako. Magkano ba kilo ngayon ito, te? 500 yan. O, 500. May order na sa Yan yung pusit natin, hindi umuurong eh. nakakain ko na. Kaya 500 po ang kilo. Bito, magkano yung mo, bitugo? 360, salmonete. 300, eto. 300. So yan po yung update natin, no? Sa kanilang fresh na latag ng mga bitugo, pusit, salmonete at sapsap. Ate, salamat po. Ayan po yung mga latag po dito ng mga tahong 120 kilo, 40 pesos tumpok, at mga talaba po natin, no? Masabaya po si. So ayan po yung mga latagan po dito na inyo pong mabibili. Alright. Yan po ang hipon dito ay 400 pesos na per kilo. Pero po 350. So ito yung mga latag na ating pong nakita rito, no? Sa mga pwestuhan ni Kuya Ricky. So ito yung mga tumpukan, kada piraso na kanyang bentahan. Mga bangus pa rin po. So dagsa po yung mga bangus na ating pong nakita rito sa Malabon Fish Market. At napakarami talaga. Ang bentahan po dito ay kada piraso po na inyo po mabibili. So bangus pandaing na lataga. Magkano pandaing ngayon? 180. Sa mga nagtatanong po ng mga pandaing, dito po lagi kay Kuya Ricky ay meron po laging binebenta. Ang mga presyoan po ay 180 ang kada kilo. Sa mga bangus magkano? 200 po ang per kilo, no? Salamat! Yun na, yung mga naghahanap po ng mga isdang bangus na pandaing po na masarap.
Ang mga per kilo po dito ay 180 sa pwestuhan po ni Kuya Ricky. Mama ba napasalamin ang mga? Pera ni mama. So tilapia naman po dito, ang tumpukan ay 80 pesos. At dito meron din pong tumpok, no? 200 pesos po dito sa mga kilo ng mga pugita, 130 isang piraso, 160 sa kada piraso po ng mga bangus. Ganyan po yung mga bentahan nila per piraso. Ang tumpok po ay 100 pesos, tilapiyang Batangas. Tilapia Batangas. Ayan ang mga latagan po nila dito. Mga fresh na tunsoy, gagaong at malakapas. Magkano dito ya? 130 ka lang. Ayun po yung mga presyo ng ating 260 tapos 200 sa isang malakapas. Sariwan sariwan. Yan ang mga kilo, no, na inyo pong mabibili. At ang mga tunsoy ay 70 pesos per kilo. Fresh po yan, ha, na inyong mabibili sa Malabon. At 110 na kilo ng mga tilapia Batangas, 180. Sa mga hipon, 120, 130, 120, 120 sa mga tilapia Batangas. So, ayan po yung mga latag po nila dito. At 350 sa mga hipon. So, yan yung mga presyon ng kanilang latag. 100 pesos tilapiyang Batangas. Yan, bago lang yan. Puro bangot pa rin po ang talagang malimit ngayon sa pagdagsa, no? Kada piraso, bentahan pa rin. So, ang dami, puro kada piraso, dami yung kalaban din na mga nagbebenta doon. Halos lahat, nakita mo dyan sa akit ng tulay, puro bangot. Kasi mataas, hindi na kaya ng tao pag per kilo eh. Dami, kada piraso bentahan, dagsa. Yun lang talaga, malimit talaga ngayon na dumating dito, no? Salamat, salamat. At ito yung 120 per kilo na mga tilapiyang buhay. At bentahan pa rin ng bangus dito ay 130 at 120. At tumpukan ay 100 pesos. So yung mga tumpukan. Yan ang kilo, 100 pesos sa mga pink salmon head at 150 po sa malaking mga isdang gulyasan. Paninda ni Boss Alex. At dito ay 400 pesos sa mga malalaking hipon. Boss, wala ka ng latag ngayon. Walang dala, no? Inabot na. Inabot na. Oo. Alright, 180 dito sa mga I love you. Pusit Kalawang, 180 sa per kilo. So yan po yung update natin sa latag nila dito sa Malabon Fish Market. Good morning. Alright, so nakarating na tayo sa dulo at ito yung mga latagan natin pong nadatnan, no? Morning! At ito na po yung last ano natin sa kanilang mga latag. Itong pwestuhan na ni La Agustin Mira Flores.
So tatawid tayo sa kanyang pwesto, ano. So malimit na mga latagan po na atin po nandito ay yung mga bangus at tilapiyang Batangas. Sa loob po bentahan na lang. Sa loob pa yung tindahan. Oo, tapos dito, tapos na lang. Nagalag mo lang. Tulog-tulog po yan, nakakakakuha. Good morning. Sandaan na lang, boss na Dito 100 pesos, tsaka 120. Dito 110 na lang sa 110 din. Mga bangus po tayo magkano? Di pa sila nakakauwi, no? Ang saya-saya nila doon. Eh dito po, Yan, sandaan. tandaan. Yan po yung mga presyo ng mga tilapiyang Batangas, no? Ede. Shout out Brian! Good morning! Magkano kilo ngayon hipon? Ayun, 350 po sa per kilo po ng mga hipon, no? So, yan na po ang ating update sa kanilang mga latag. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. So, shout out sa ating lahat at kay Ner TV Vlog, Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, Randy Conan ng Mabotas. Shout out sa inyong lahat at sa iba pa mga kapwa ko content creator sa Team Burautan. Shout out Borlux TV, Tony Vlog. So ingat po lagi tayo, no. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy yung visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.